Formal na naghain ng panukala ang Pampanga Business Circle o PBC kay Senator Bam Aquino nitong August 3, 2026 para isulong ang Philippine Industrialization Act of 2026. Layunin ng panukalang batas na ito na i-transform ang bansa bilang isa sa mga nangungunang manufacturing, innovation, logistics at technology-driven economies sa buong Asya. Ayon sa PBC, matagal nang umaasa ang Pilipinas sa services, tourism, BPO at overseas remittances. Kaya panahon na umano para palakasin ang ating manufacturing base upang makapagbigay ng dekalidad na trabaho at mapabilis ang technical innovation. Bilang solusyon sa pabago-bagong prioridad tuwing nagpapalit ng presidente, isinusulong din ng PBC ang pagbuo ng National Luzon Economic Corridor Council. Ang NLECC ang magsisilbing permanenteng coordinating body na magsisiguro ng long-term industrialization strategy para sa bansa. Uumpisahan ito sa pag-develop ng Luzon Economic Corridor na magkokonekta sa Metro Manila, Clark, Subic at Batangas sa pamamagitan ng modern infrastructure. Kasama rin sa plano bilang inaugural flagship project ay ang Pax Silica Development sa New Clark City sa Tarlac. Iginiit ng grupo na ang industrialisasyon ay hindi kayang tapusin sa loob lang ng isang presidential term. Kaya nangangailangan ito ng tuloy-tuloy at pangmatagalang commitment. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.